Taurus, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for July 8 to 14, 2024. So if you are interested in private readings, meron tayong link sa description. At sa pinned comment, pakicheck nyo na lang kung paano mag-book for a private reading. So let's see, Taurus, what's up with you this week? Ano yung ganap sa inyo, mga Taurus? Your overall energy is Wow, the star. You are hopeful. Punong-puno ka ng pag-asa. Inspirasyon. Mm, mm Kumbaga, inspired na inspired ka ngayong week na to na uh, asikasuhin ang iyong mga pangarap, no? To show up for your for your dreams. And some of you, maari rin Y ano you are gaining attention no attention it's a positive attention let's say you are a content creator or someone working in the public eye uh, you are gaining more uh, attention and recognition from others so mas nakikilala ka uh, maaring ano parang excited na excited ka to show up every day so your challenge is the four of swords, Okay? So, maaring ano, dahil sa pagiging sobrang yung busy, marami kayong ganap, ginagawa, uh, maaring medyo magkukulang kayo ng oras at panahon sa sarili ninyo sa pagpapahinga, okay? But syempre, no, uh, masaya yung productive ka, marami ka nagagawa, marami ka na-accomplish, but of course, you have to take care of yourself. balansehin mo lang, okay? Your opportunity is the two of cups. Okay, so as an opportunity, this may be a business partnership, no, or a romantic connection. It's like agreeing into something, no. nag-aagree ka sa isang pagsasama. Yung iba naman, maaring this is your connection sa sarili mo to your higher self. You are deeply connected to who you really are. So, mas nagiging authentic ka. Okay, let's see what else. Your blessing is the Seven of Swords. So as a blessing, it seems na mau overcome mo yung mga challenges related sa mga enemies mo. Kasi, syempre, maaring, you know, may mga tao na uh, they don't like you seeing, hindi nila gusto na nakikita ka na umuunlad, umaangat sa buhay, or mas nakakaangat sa kanila. So, ngayon, I feel like as a blessing, maipapakita mo sa kanila na dine-deserve mo yung nakukuha mo ngayong attention, yung nakukuha mong recognition, blessings, okay? Kaya lang, mag-ingat pa rin uh, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. But I think, malalaman at makikilala mo agad yung intention nila right away. The moment na makilala mo sila. What is the star? The Four of Cups. Okay, so this time, yung mga hinihintay mo, yung mga hinihiling mo na mapunta sa'yo, makukuha mo na. Kasi Four of Cups is someone na parang hindi siya kontento sa buhay niya, feeling niya may kulang. But I think this week, mas magiging positibo yung pananaw mo sa buhay. You will count your blessings na, Teka, bakit ako kailangang maging uh, malungkot? eh, marami naman akong blessings, di ba? Ganun yung may isip nyo. So, once na maging grateful ka sa kung ano yung meron ka ngayon, mas lalo kang ibibless. Kasi ibig sabihin na appreciate mo yung blessings sa'yo. So, the four of swords is the eight of swords. Oo, oh, as a challenge, no? Yung iba sa inyo, uh, maaring kulang sa tulog, no? So, that's why uh, it's also important na I-manage yung oras at panahon nyo kasi baka na sobrang busy nyo, makalimutan nyo na magpahinga ng ano, ba? Diba? Maayos. Mm -mm. Tsaka yung iba kasi nag-aalala. Parang part of the overthinking is maaring meron kang paulit-ulit na din na double check. <laughs> so, hindi na double yon, triple, quadruple check na yon. Na sometimes parang nakaka-ano na siya ng oras mo, kumakain na ng oras mo dahil maaring you feel anxious about it na baka hindi mo na check ng maayos. So sometimes uh, you really have to relax. And kung hindi mo uh, parang kung minsan nagda-doubt ka kung may nakalimutan ka ba o hindi o wala. Then magsulat ka, 'no? Isulat mo, may notes ka, may may phone ka, may notepad ka. Isulat mo yung mga kailangan mo ma-achieve, magawa, ma-accomplish for the day or for this week. And, pag okay na, tarahan mo na, no? Check, check, checkan mo na yan, yung checklist na yan. Para mawala na yan sa isip mo. Diba? Hindi yung parang paulit-ulit inaalala mo yung sarili mo kung nagawa mo ba yon. Okay, so what is the two of cups? The two of swords. Okay, so you have a decision-making. Mm -mm. You have the opportunity to make a decision for yourself pagdating sa pagpasok sa isang commitment, relationship. Or partnership. Can be business, can be uh, a romantic partner. Let's see. For some of you, ano tong decision making na to? A sixth house. This can be related to your daily routine, to your work, or sa kalusugan mo. Na meron kang kailangan pag -decisionan. Seven of swords is the eight of cups. Oh my God. Okay. Some of you, Taurus, meron kayong iiwan ng situation that you feel na, hindi mo din deserve yung pagtrato ng taong to sa iyo. Dahil maaring itong taong to ay iniisahan ka lang. Oo, uh -huh. take advantage ang iyong kabutihan. So, kumbaga magiging blessing to sa iyo dahil mawawala na siya sa buhay mo at uh, mas magiging maluwag na yung pakiramdam mo at wala nang pipigil sa iyo. Mm. Uh -huh. Oh, diba? Restlessness. <laughs> you have Mercury in uh, Aries in the first house. Parang marami kayong kakausapin ngayong week na to. Like, meetings here and there. So, you have uh, Mercury in Libra in the seventh house. May influence. Okay, so I feel like itong influence na to is related sa uh taong madalas mo makasama. No? Kung sino man yung taong madalas mo makasama sa trabaho or sa business sa relationship, sila yung parang isa sa malaking factor na, uh, mag, na aambag sa decision making mo. So you have to make sure na kung sino man tong tao na malaking influensya sa iyo, uh, you have to make sure na magandang influensya niya sa iyo. Oo, good influensya. You have uh, Jupiter in Scorpio in the 8th house. Jupiter is about expansion, abundance. And para ano, it seems na ito yung nagpapastress for some of you na maaring merong energy around you na who is trying to control you. Oo. Na try kang kontrolin. Can be anyone, no? Uh, romantic partner or your boss or your parents. But I feel like ito yung marirealize mo na kailangan mo nang i-let go. Kailangan mo nang umalis sa ganyang situation. Mm, mm Cavalier. So, merong good news na parating sa inyo. May wish na matutupad. Mm, ba? Diba? Make sense kasi itong, ah uh, itong energy ng the star is about dreams or wishes coming through. You have stork. Okay. Itong stork is change of home. <laughs> May iba sa inyo lilipat ng bahay. Kaya yeah, siguro may pag-alis or pag, you know, meron kayong situation na iiwanan. Yung iba, kung nakatira pa kayo sa parents niyo bubukod na kayo. Lalo na kung may conflict na within the family. Oh my God. Oh, my coffin. Oh, coffin. this it, it symbolizes ending. Okay? This also symbolizes, ano, loss. Oo. So, maaring... Uh, loss of a connection, a friendship, You know, a relationship. Kasi you feel like, ano eh, tama na. Kumbaga parang para sa'yo tama na, sobra na. Palitan na. <laughs> Oo, with the Seven of Swords. Kasi pwedeng merong trust issues na dito. Ang So, I think alam mo na kung ano yung direction na gusto mong tahakin ngayon. If you are living a situation that is no longer serving your highest good, career man yan, business, relationship, home life, family life, Uh, alam mo kung saan ka papunta. No? You are really starting a new life. You are becoming more independent. Let's see, ano pa. Find strength in social community and achieve your goals. So you will also connect with the people, na like community na handang sumuporta sa'yo. For some of you talaga, you are part of a community. Pwedeng ikaw ay... Um, you know, influencer or content creator or someone na meron kang uh, kinabibilangan na grupo na meron kayong pare-parehong interes na sa kanila ka makakakuha ng lakas, ng inspiration at ng tulong during the hard times, okay? So, that is your reading, Taurus. Thank you so much. Bye!